Intindihan mo ba at ipinaliwanag ba sa'yo ng iyong abogado kung ano ang imidibintang sa'yo? Opo, Your Honor. How do you plead? Not guilty po, Your Honor. Your Honor, patutunayan po namin sa hukumang ito na kinidnap ni Fina Banyaga si Leyna Montelibano. At dahil sa ginawa niya, linagay niya sa panganib ang buhay at kalusugan ng bata. Miss Banyaga is an emotionally unstable person who is obsessed with Leyna. At yun po mismo ang nagtulak sa kanya para kidnapin ang bata. Si Filipina Banyaga ay isang ina. Ina na nawalan ng anak 5 years ago. Kinidnap ng isang sindikato ang sanggol niyang anak na si Joy. Pero isang araw, nakatanggap siya ng tip mula kay Ambrosio Bitangcol, kaibigan ni Attorney Juris at Mayor Dre Montelibano, tungkol sa kinaroroonan ng kanyang anak na nawala. Mula sa impormasyong ito, nakaipon si Fina ng mga ebidensya na nagkumbinsi sa kanya na si Leyna Montelibano ang kanyang anak na nawawala. Your Honor, nandito kami ngayon para patunayan sa korteng ito na hindi intensyon ni Filipina Banyaga na kidnapin si Leyna Montelibano. My client would like to request for a DNA test authorized by the court para mapatunayan na si Leyna Montelibano ang biological daughter ni Fina Banyaga. But Your Honor, nag-request na po ang defendant na ipa-DNA test silang dalawa ni Leyna. And as her guardians, pumayag po kami ng asawa ko. We have proof that the results of the DNA test are negative. And we mark this as Exhibit A. Hindi anak ni Miss Banyaga si Leyna. Pineke ninyong resulta ng DNA test. Kagaya ng pagpeke niyo sa resulta ng DNA test namin ni Chris. Objection, Your Honor. The accused may not speak at this proceeding. Sustained. The prosecution manifests na si Miss Banyaga mismo ang pumili ng DNA testing center. At siya rin po mismo ang nagbukas ng envelope containing the results of the DNA test. Your Honor, paano naman po namin mapepeke yun? Miss Banyaga has reason to believe na ang nasa likod ng panloloko sa kanya ay ang mga Montelibano. Nagpain sila ng bata kay Fina para magpanggap bilang Joy. Your Honor, all their accusations are baseless and unsupported by concrete evidence. The truth is, Miss Banyaga has become obsessed with my child. Ilusyon niya lang na anak niya si Leyna. Objection, Your Honor. Irrelevant. Sustained. Hindi totoo yan kasi lahat ginawa ninyo. Panluloko, pandaraya, pananamot para ilayo ako sa katotohanan. Counsel, you will please advise your client to speak only when she is asked a question. Yes, Your Her Honor. statements will be stricken off the record. Your Honor, she has repeatedly harassed my child and my family. She even kidnapped my child. She's a threat to our safety. Kailangan pong managot si Miss Banyaga sa mga kasalanan niya. Objection, Your Honor. It calls for conclusion of law. Sustained. Sinungaling! Order, order. That is enough from you, Miss Banyaga. Your Honor, buhay at kalayaan ni Fina at ng mga anak niya ang nakataya dito. Kung papayag kayo sa DNA test authorized by the court, doon natin malalaman ang totoo. And that would be our strongest evidence. Maaari nating i-consider ang pagsasagawa ng panibagong DNA testing. Kung may papaliwanag ng defense sa korteng ito kung bakit kailangan magsagawa ng panibagong DNA testing. Yes, Your Honor. Alam ko na nagagamitin nilang depensa na hindi kidnapping yung ginawa ni Fina dahil anak niya talaga si Leyna. The nerve of that woman. Juris, relax. They have nothing on us. Kung matibay talaga ang ebidensya ni Fina na anak niya si Leyna, she wouldn't have resorted to kidnapping. Still, kailangan natin makasiguro na hindi napapayag yung judge for another DNA test. Kailangan nating sirain yung credibility ni Fina at ng lahat ng taong magtitestify para sa kanya. Subscribe to ABS-CBN Entertainment YouTube channel, and for more Sino May Sala videos, just click the I button.